Ito yung aming ginarden nung magsisimula pa lamang ang summer. So mga buwan ng March ng amin itong nilinisan at nagtanim kami dito ng mani at mga beans. Pero walang masyadong nabuhay dahil dumaan sila sa sobrang init. So namatay din yung aming mga tanim pero may mga ilan-ilan na mani na nag-survive pero natakpan lamang ito ng mga damo. Sayang kasi hindi namin ito naalagaan, mataba pa naman sana at mabuhaghag ang lupa at ito ang gustong gusto sana ng mani. Hindi namin ito siya natakpan ng lupa nung siya ay maglaman na dahil nabisi na kami doon sa garden naman sa baba. So mahirap talaga itong marami tayong inaasikaso. So hindi natin maalagaan ng gusto yung ating mga garden. Itong aming mga manok ay kung saan-saan na lamang nangingitlog dyan sa tabi-tabi sa mga damuhan. Ayaw na nilang mangitlog doon sa paitlugan na aming ginawa para sa kanila. At ang dalawang ito ay mamimingwit para sa aming tanghalian. Ito yung kagandahan kapag meron tayong fish pond kasi pag ubos na yung laman ng ating ref, wala na tayong supply. Meron tayong ibang mapagkuhanan. So maganda sana kung kahit hindi na sana kami bumili ng aming supply kung marami lamang itong aming tilapia. Kaso kung minsan hindi namin sila napapakain. At ako ay natutuwa dito sa mga kamote na aking nakukuha kasi may iba talaga na malalaki. Para sa akin malaki na yan. Dati kasi pag nagtatanim ako ng kamote, no, mga ilang puno lang, after kong itanim, nawawala na yan sa isip ko. Pero itong panahon na to, tinandaan ko talaga na ang kamote pala ay 3 months lang. Kaya sabi ko, babalikan ko to after 3 months. Kaya nakakatuwa dahil meron nga naman talaga silang laman at yung iba ay malalaki pa. Ayam. Mananghalian po tayo. Ang aming panahon dito ngayon sa bukid ay
straight na naman ang init. Wala na namang ulan-ulan, kaya yung aming mga tanim ay nagsipagdilawan na naman yung mga dahon, yung aming mga bagong tanim na beans. Pero itong isa, kahit mainit man ang panahon, ay di talaga mapatigil sa kape. So yung aming panahon dito, no, makikita nyo mainit. Mainit talaga kapag magbabad ka dyan sa labas. Pero yung hangin niya kasi malamig. So kung nasa lilim ka pa ng kahoy, yun ang sinasabing, relax na lang ang buhay kahit na magkanda hirap-hirap tayo sa trabaho. Ala, namali. Ito niyo pa pati. Ang photo siya pa man gumaan. Ano ba? Kutsum anak. Tuwang-tuwa lamang talaga ako dito sa kamote na aking nakuha. Kaya lalo ko pang sisipagan magtanim ng kamote. So itong mga saging, sunod-sunod na naman ang pagkahinog ng mga to. Pagka ganitong buwan, walang tigil ang ganitong klaseng saging. Tapos, mahinog sila ng mas mabilis kasi nilalagay ni uncle dun sa banga. Tapos ma-overripe, no? Pag na-overripe, hindi na siya masarap kainin. Pagdadamo yung aming pinagkakabisihan ngayon ni Mister kasi ang damo na talaga hanggang doon pa sa likuran. Kaya hindi namin alam kung kailan kami matatapos nito at ang aking mga kamay ay minsan sumusuko na talaga sa pagdadamo lalo na ang mga damo ay matataas na. So, matigas na silang bunutin. Very good. Mani. Kaya dilo. Much seaweed enough. Umayan si Stewart. Ipain mo na tulungan. Iba nga tayo napagod, naluto ng merienda. Paano ba ere? Ay, may isang ina. Kain na. Hindi na nakita yung itlog dyan. Nakita niya nga yung itlog na.
Thank you, Lord. Bless this food. Oh, God. Mga isang oras pa lang ang lumipas matapos kami magtanghalian ay siya namang pagkaluto nitong mani. Itong isa hindi naman makapaghintay talaga. Pagkaluto ay sigaw agad. Ito na, luto na yung merienda. Hindi man lang muna ilagay dyan sa tabi at magpapawis pa sana kami at wala pang ang pawis sa katawan. Sa baba ang karto doon. Meron na yung cutter dito. Ganun lang. Dinala mo yung gunting? At kinabukasan, wala na naman kaming ulam. Kaya, mababas-babasan talaga kayo. So, ito yung aming tanghalian ngayon. Native na manok. Paano ga neta yung takapyatap no kinalet ng Pinay. Gagawa ako ng merienda mula dito sa na-overripe na saging. So, napanood ko lamang din to, no? Pero itong aking gagawin ay organic talaga to kasi dalawa lang yung ingredients nito, saging lang at yung pinaggiling na malagkit na bigas. At babalutin ko ito ng dahon ng saging. Ito po ay giniling na malagkit na bigas, pero hindi po namin yan binili. So, pinagiling lamang ni Mr. yan kahapon. Pero ito po ay hindi siya pinong-pino na katulad ng flour. So, ang ganitong klaseng pagkapino niya ay pang inandila. So, yung inandila ay isa sa mga tradisyonal na pagkain dito sa Kalinga.
sitaw. Tapos matagapas na ang tabak. Okay. Pwede naman to siya i-fry kung nagmamadali talaga. Pero ako kasi ay umiiwas na sa mga unhealthy na vegetable oil. So balik tayo dun sa mga lumang pamamaraan ng pagluto ng pagkain na walang masyadong chemicals. So si Uncle nakatulog na sa paghihintay doon sa native na manok. Ang awagan sa suyap. Sabaw. Native na manok. Sana ay ala. Gusto kasi naman pa talaga ang ulo. Sana lagi na may native na manok. Aray ko po.
May mga okra dyan. Mamaya na lang kunin. Nagsipagtulugan itong mga kasama ko kaya matulog din ako. So iwan ko na lamang yung kawali dyan na nakasalang pero luto na yan para hanggang mamaya mainit pa rin. Kahit dalawang ingredients lang po yan ay masarap. So siguradong magugustuhan to ng anak ko. Ibibigay na lamang namin ang mga saging na to doon sa aking mother-in-law kasi maraming mga bata doon. Susunod-sunod na nagkahinugan talaga itong mga saging at sa sunod na mga buwan ay wala na namang saging. Kawawang mutit, nananaginip pa siguro sa kanyang pagtulog. Hindi namin natapos ang aming paglinis dito sa likod at babalikan na lamang namin ito sa susunod na mga araw. So, nagtanim na rin kami ng karagdagan na kamote doon sa aming mga nadamuhan. So, magiging kamote po lahat yan kasi medyo mabato. At yun, sinisimula na namang kalkalin ng mga manok na yan. So, kami ay bababa doon na naman sa isang kubo dahil kukunin namin yung isang bunga ng pakwan na medyo malaki-laki na. Kasi baka mamaya ma-over na naman at masira. Tan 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 tan.
Yellow. Atong. Pagbaba namin, meron naman kaming nakita na saging na malapit na naman mahinog. Squirrel. Squirrel saan? Squirrel. Square. Oh. Hindi pa. Okay. Kasi good. Gusto. Why don't you squirrel on saan? Squirrel on saan? Oh. Why don't you just watermelon juice? Ang kulay niya ay hindi nga lamang talaga yung red, pero matamis na siya. Yung tamang tamis lamang talaga. At malapit-lapit na nga masira dahil yung ibang seeds sa loob ay malapit nang nagsisimula na palang mag-sprout. So, ang pakwa na ito ay wala naman tong abono talaga, kaya hindi rin mag-expect ng talagang magandang bunga. Mason? Yan, yan. Baka ganyan lang ang Squirrel. kulay niya, pero okay naman. Squirrel saan? Squirrel saan, Papa? Minuto. At kinabukasan ay binagyo kami ng walang ulan. Malakas yung hangin na kapag nasa labas ka ay talagang yung mata mo mapapasukan ng mga alikabok. Tapos yung aming mga pananim na mais, ang sabi ni Mr. ay nagkatumbahan. Yung ibang mga tanim naman ay namatay kasi nag-dry sila sa malakas na hangin tapos mainit pero wala namang ulan. So yun lamang po. Maraming salamat, Native Kalinga.